Nilirinig ko yung strum ng gitara mo pagka yung chorus. Ngayon hindi. Tawa. Ito na last. 1, 2, 3. Sa intro na lang dapat. Basta ako na gano'n. Okay. Ouch! Tira, wait. I'm not a princess, saying a fairy tale. Wala. Mali. Ano Pangit yun? pa rin. Ano yun? Ganon? Sige nga. I'm not a princess. Basta, at saka hindi lang sa chorus yun eh. Meron pa sa first stanza. Yung middle part niya. Yung sa first stanza, yung middle part niya, may nagsisaram ka din dun eh. Natatataan ko. Pre-chorus? Oo. Sige nga, isa pa nga. Kailangan natin gawin to. Oo nga eh. Gawin kaya natin. Nakagawin natin yan ah. Ha? Gawin natin. Ready na. Ano, teka lang. Kasi ganito eh. Parang, pagdating sa intro ko, parang ang bilis niya. Tapos, bilang pagpasok mo, parang ang bagal ko na naman ulit. So, parang, hindi ko alam kung ako ba yung mabilis, kung ba yung mabagal o ano. Kasi yung ginagawa ko lang, yung version niya, kung ano yung tempo sa original song, eh di ganun yung ginagawa. Hindi ko pinapalitan. Sige. Kaya huwag mo na rin palitan. Oo, sige. O, sige natin. Wait.